Magandang magandang umaga po mga kapatid dito po sa Eklesya ng Baljo at ganun din ang aming mga kaibigan na patuloy na nanalangin para po sa atin. Ang atin pong gawain na ito mga minamahal ay lalong pinaigting pinalawak ng atin pong Panginoon sapagkat tayo ay kanyang ginamit upang atin pong ikalat ang ibanghilyo sa buong sanlibutan. Marahil tayong lahat mga kapatid ay naging kabahagi sa mga gawain na ito. Purihin ang Diyos sapagkat binigyan tayo ng palugit ng atin pong mga buhay na mula sa ating pagkatulog sa gabi, muli tayong pinagkaluuba ng bagong buhay at kalakasan para tayo ay mag-aral ng kanyang mga banal na salita. Ito po'y napakagandang halimbawa para sa lahat ng mga mananampalataya sa buong sanlibutan. Alam niyo po mga minamahal na mga kapatid, kahit ang atin pong pamunuan mula sa General Conference ay ini-encourage po ang bawat isa sa atin na sa tuwing umaga ay atin pong palakasin ang ating mga worship sa ating mga tahanan. Worship sa gabi sa atin pong mga tahanan. Kaya ang ginagawa po ng EBS Voice of Hope Music Ministry, ito po ay alinsunod sa banal na hangarin ng atin pong dinaminasyon na ang bawat pamilya, ang bawat mananampalataya sa buong sanlibutan ay kailangan gampanan ang ganitong klasing tungkulin tuwing umaga ng atin pong buhay, tayo po ay magpasalamat sa Panginoon. Parang mga ibon lang yan na mga nilalang ng Diyos na tuwing umaga, tayo po sila naman ay nagpupuri sa Panginoon. Mayroon silang ginagawa tuwing umaga na sila po ay nagigising, na sila ay umaawit tuwing umaga, papuri sa Panginoon kapatid, nagpapasalamat. Tayo pa kayang mga tao na kanyang pinagkaluuban na mas mataas na antas sa mga iyan na nilalang. Kaya dito sa atin pong ginagawa, tayo po ay nagkaroon ng pagkakataon para atin pong parangalan ang Diyos tuwing umaga sa atin pong pagkagising. Mayroon pong isang quotation na akin pong nabasa kapatid. Kaya tayo binibigyan pa ng pagkakataon ng buhay ng ating manlalalang kasi gagampanan natin ang ating tungkulin sa pagpuri at pagpapalaganap ng kanyang banal na salita. Di hubay napakaganda na tuwing umaga tayo ay nadatnan man sa ating hanap buhay, sa ating ginagawa, titigil tayo para tayo ay aawit, manalangin para sa ating buhay na Diyos. Yan ang gawain ng mga anak ng Diyos, mga kapatid. Purihin natin ang Panginoon Tuwing tayo'y nagigising. Purihin natin ang Panginoon tuwing tayo'y mamamahinga sa gabi. 'Yan ang gawain ng mga anak ng Diyos na tayo ay lalakas ang ating pananampalataya at paglilingkod natin sa ating tagapagligtas. Atin pong parangalan, purihin ang Panginoon sapagkat ang ating mga kapatid patuloy na sumuporta, na nalangin sa gawain na ito ng EBS Voice of Hope Music Ministry na ito po ay gawain ng atin pong iglesia. Atin pong pasalamatan tayo ngayon muli ay naka-cross live sa atin pong kapartner at kaibigan, Brother Jeven Junio, dyan sa Caloocan City, sa kanyang programa sa media, na Like in the Dark Ministry. Maraming salamat kapatid. Ganon din ang taga-subaybay ng programang ito, Purihin ang Panginoon at isama po natin sa ating mga dalangin. Ganon din naman ang ating mga kaibigan na nandyan sa Puerto Princesa City, sila po ay patuloy na nanalangin para po sa atin. At ganon din sa iba't ibang dako ng daigdig na narating ng atin pong mga tinig, mga minamahal na mga kapatid, maraming maraming salamat po sa inyo na kayo po ay nakiisa sa atin pong panambahan tuwing umaga dito po sa programa ng ating Iglesia EBS Voice of Hope Music Ministry. Kaya ang laki ng pasalamat natin sa buhay natin na Diyos na siya ang nagbigay daan upang palaguin palawakin pa ang gawain na ito, mga kapatid, para sa ikalwalhati ng atin pong Panginoong Jesus. Marahil tayong lahat ay nakaranas ng iba't ibang klasing karanasan sa buhay. Subalit, ang karanasan na ito, siya ang nagbibigay sa atin ng daan upang tayong lahat ay lumakas ang ating pananampalataya sa pagyakap natin sa pananampalatayang ito, kapatid, na ito ang hinihintay ng atin pong Panginoon. Ngayong umaga, tayo muli ay mag-aaral at magbubukas ng panibagong aralin na ito po ay ating ginagawang series sapagkat ito ay na pakahabang mga doktrina sa atin pong pananampalataya. At ang atin pong ginagawa na ito, mga kapatid, ay ginagawa rin ng ibang iglesia, ng ibang mga ngaral, sapagkat ito ay refreshment ng atin pong pananampalataya at paglilingkod natin sa ating manlalalang. Ngayong umaga, mayroon tayong pag-aaral na bubuksan muli sa series number one ng atin pong talatang uh, sa uluhin o ang atin pong susing talata ay masusumpungan sa aklat ng mga Hob 14.14. Yan ang atin pong tutuklasin. Dito po sa aming mga taga-subaybay at nanonood, mari po kayong mag-message sa atin pong comment section na ito po ay magbibigay daan para po sa atin dang inyong mga pangalan ay mailalagay doon at tayo naman ay magkakaisa sa atin pong pag-aaral at panambahan sa ating buhay na Diyos. Tayo muli ay magbubukas ng isang kasaysayan, paniniwala, kultura na kanilang ginagalawan. Kaya doon po sa aming mga kaibigan na nag-aaral ng mga history, mga doctor of history, master of history, nag-aaral ng mga theology tungkol sa banal na kasulatan at kasaysayan at karanasan, samahan niyo po kami tuwing umaga ng atin pong pag-aaral sapagkat ito ay para sa kalakasan ng ating pananampalataya at paglilingkod. Luzon, Visayas at Mindanao at buong sanlibutan, tayong lahat ay magkaisa sa gawain na ito ng EBS Voice of Hope Music Ministry. Buksan ninyo ang inyong pong mga gadgets, ang inyong mga cellphone. Sama-sama tayong i-like and share sa buong sanlibutan para tayong lahat mga kapatid pagkagising natin sa umaga buhay na buhay ang salita ng Diyos na ito ang kalakasan ng ating pananampalataya paglilingkod. The mysteries of the mummies. Ayan ang ating tutuklasin. Na ito pong bansa na ito at itong lugar na ito at itong syudad na ito, kapatid, kilala yan sa buong sanlibutan. Mula pa noon, nung pagkatatag ng bansang yan, mga kapatid ko, diyan nagsimula sa kanila kung paano ma-preserve ang katawan ng tao kapag namatay. Ilang ah, taon ang lilipas at daraan, hindi basta-basta mabubulok sapagkat yan ang kanilang kultura at kinagisnan na buhay. O di ba napakaganda? Sa history, sa kasaysayan, sa banal na kasulatan, yan po ay nagkaakma, nagkatugma na ang kasaysayan na ito, kapatid siya naman ang ginawang kinagisnan ng kanilang henerasyon sa mga darating at darating na mga panahon. Subalit, tayong mananampalataya ay atin siyang tinuklas sapagkat ang kasaysayan na ito siyang naging kabahagi ng kasaysayan ng banal na kasulatan na kung saan ang pagtuklas na ito, kapatid, siya namang magbibigay sa atin ng tamang linya ng paglilingkod natin sa ating buhay na Diyos. Comment na, mag-like na, mag-share na sa buong sanlibutan. Dito, mga kapatid, mayroong natuklasan ang kasaysayan na sa paghahari ng mga paraon sa buong sanlibutan, ang paraon na ito natuklasan na hukay ang kanyang libingan noong 1922 at natuklasan sa kanyang libingan, sa kanyang kasaysayan, ito po ay recorded doon sa world history na ang taong ito siya ang pinakabatang hari paraon doon sa bansang Ehipto. Ang kanyang edad ay nasa 19 19 years old ang kanyang edad na siya ay naging hari kapatid dyan sa bansang Ehipto. At ang kanyang paghahari natuklasan na siya rin ang kanyang kamatayan sa murang edad ay binawian siya ng buhay. Pansinin po natin ang kasaysayan. Alam natin na si Moses ay galing sa lugar na yan at napunta sa lugar na yan. Diyan na muhay, diyan lumaki, diyan nag-aral ng kanyang pagkatao kapatid sa buong kasaysayan ng kanyang buhay sa lugar ng Egypt naging bahagi ng buhay ng lingkod ng Panginoon na ito. O, oh, di ba'y napakaganda? Kaya habang binubuksan ko yung aking world history doon, kapatid, natuklasan ko doon na yung natuklasan nila noong 1942 doon sa mga archaeologists na yon na nandyan ngayon sa museum ng England, nasa museum ngayon ng Egypt. Itong tao na ito nat natuklasan nila, ito yung ginawa pa ng mga mami noon ng mga taga-Ehipto. O di ba napakaganda ang salitang akmose? Ayan, tinuklas ng kasaysayan. Yung akmose sa Ingles ay brother of Moses. Wala namang ibang kapatid si Moses eh sa bansang Egypt kundi si Ramses lang. Natuklasan na ang kanyang bangkay ay naroon, nakapreserve. Ito yung pinakamatandang bangkay na nakapreserve. Hanggang ngayon, kapatid, yung akmo na yan, nandyan yan sa mga museum, the brother of Moses. Ayan. Dito tuloy tayo, kapatid. Yan po si King Tots. Ang ikli ng kanyang pangalan. Si Haring Tots. T-O-T-S. King Tots. 19 years old, siya ay naging hari o paraon sa bansang Egypt. Sa murang edad, siya po ay damatay. Ayon po sa kasaysayan at kanilang paniniwala, mga minamahal ng mga kapatid, noong 1922, nabuksan ang kanyang libingan, natuklasan ang kanyang libingan na sa kanilang paniniwala noon, naroon ang lahat ng kanyang mga kagamitan sa kanyang libingan. Ipinadala sa kanyang paglibing. Kaya nung natuklasan, mga minamahal, mga kapatid, tingnan ninyong mabuti, dito banda sa kanyang liig, nariyan ang mga logo, nariyan ang mga palatandaan na mayroon silang kinikilalang Diyos doon sa bansang yaon na minsan pa sa kasaysayan, hindi ito kumikilala sa Diyos na buhay na nandyan sa kaharian ng langit. O di ba na pagkaganda? Tuwing umaga, pagkagising natin, atin siyang susubaybayan, kapatid. Sama-sama tayo, lahat sa buong sanlibutan ng kasaysayan na ito, mayroon silang kinikilalang Diyos bukod sa Diyos na nandyan sa kaharian ng langit na buhay. Yes. Series number one, dito sa atin pong tinutoklas, Napansin nyo yung dito sa kanyang liig? Yan po ay logo. Yan po ay isang pagkakilanlan na si Osiris na kanilang kinikilalang Diyos doon sa bansang Egypto ay kasama ang lugong yan sa paglibing kay King Tots doon sa kanyang libingan. Ibig sabihin, mayroon silang kinikilalang Diyos bukod sa Diyos na buhay na ating kinikilala. At ang Diyos na ito, na si Osiris, ito yung kanilang paniniwala na ang dapat gawin sa tao kapag namatay, ito po ay i-preserve, gagawin itong mamis. Kaya kung kayo nanonood ng mga pelikulang yan, mga kapatid, mapapansin ninyo na yung ginagawa ng mga, Ihip, mga Ehipto na yan, pinipreserve nila yan hanggang ilang taong, libong taon ang makalipas, hindi yan mabubulok. Yan ang nangyari sa Haring iyan. O di ba? Si Osiris ito yung diyos ng mga Ehipto. Na ang kanilang paniniwala na kapag namatay ang isang tao, mayroon itong buhay na hinaharap. O yan. Yan po ay biblical. Nasa kanilang paniniwala ayon sa manunulat at ayon sa kanilang kinikilalang Diyos, pagkatapos mamatay ang tao, kailangan siyang i-preserve dahil mayroong buhay pagkatapos ng kamatayan. Yan ang kanilang paniniwala. At alam niyo po ba ang paniniwala nila? Kapag namatay ang isang tao, mamaya-maya yan <laughs> mabubuhay yan at maglalakad yan at doon sa kabilang ibayo doon mamumuhay ang taong ito na namatay. O diba, mayroon tayong ayong nalalaman sa kanilang kasaysayan at doon sa ilog Nile, kapatid, ng Egypt, doon ang kanilang paniniwala na naroon ang buhay ng hari na ito na mumuhay, masaya siya doon. Kaya ipinapadala lahat ng mga kagamitan, lahat ng kayamanan, ipinapadala yan doon sa paglibing kasi mamaya-maya mabubuhay at doon mamuhay ng masaya ang taong namatay. Yan ang paniniwala at kultura na sinusundan ng bansang Ehipto. Sila ang udang nakaimbinto niyan ng mga mamis na kailangan ma ang mga katawan ng tao na namatay sa kanilang lugar. Doon po sa kanyang libingan, natuklasan, na naroon, ang mga kagamitang ito. Dahilan sa paniniwala, mga kapatid, na sa kanilang ah, pag-aaral ng katawan ng tao, mamaya-maya, pagkabuhay niyan, maglalakbayan kung saan-saan, namamasyal. Kaya dito ipinasok ang ating pag-aaral na sa ating paniniwala, ito ay biblikal na ang tao kapag namatay wala na siyang kinalaman sa kanyang buhay. O, di ba? Ang tanong dito mayroon. Buhay pagkatapos ng kamatayan. pag mo at kabilang buhay. Ayan ang kanilang paniniwala. Kaya doon sa kanilang museum, maging sa England, nakapreserve yan. Nariyan di basta-basta mabulok yan. Kasi yan ang kultura nila, way of life nila. Yan din ang kanilang paniniwala na roong buhay na hinarap ang taong namatay. Sa pagpasok ng Kristyanismo, ayan, sa bansang yan, mga minamahal, bakit matindi ang kanilang pagnanais ng mga taga-ehipto na manatili ang katawan ng tao. Bakit? Kasi mayroon silang paniniwala na kapag namatay ang tao, kapatid, nakakatulong pa ito sa buhay ng mga tao na nasa kapaligiran. Ayan. Kaya nung ipinasok ang Kristyanismo doon sa bansang Ehipto mga kapatid, ito ang mga katanungang bumabalot. May nalalaman pa bang lihim patungkol sa mga kamatayan ang taga Egypto na hindi natin alam? Na ibulgar e, na po yan sa buong sanglibutan. Ang ating Panginoon hindi nagkulang habang tinitingnan niya ang buong mundo na kumikilala sa ibang Diyos kapatid. Nagkaroon ng panahon ang Kristyanismo na pumasok doon sa bansang Ehipto sa pagpasok ng mga Kristyanismo sa Ehipto kapatid, ay unti-unting nawawala ang gawa ng pag mo. Yung paggawa nila ng isang mami sa katawan ng tao, na wawala yan sapagkat ang Diyos ang nagbigay daan upang makaunawa ang mga taong ito tungkol sa banal na kasulatan sa series number 1 ipinakilala ang kanilang paniniwala. Ngunit sa banal na kasulatan kapatid, mayroon tayong sinusundan kung ano ang mangyayari sa taong namatay, saan siya tutungo, saan siya nagpunta ang banal na kasulatan lamang ang tanging narian, ang tamang kasagutan sa atin sapagkat dito sa ka Kristyanuhan sa buong sanlibutan. Mayroon tayong paniniwala na ganyan na ating nakakasalamuha na kapag namatay ang tao, siya ay mapupunta sa langit. Kapag namatay ang tao, siya ay mapunta sa imperno. On the spot, mayroong mga doktrinang ganyan. Kaya dito sa ating iglesia, kapatid, refreshment ito na ang tamang pananaw ng banal na kasulatan tungkol sa kalagayan ng taong namatay. Saan nga ba tutungo at ano ang kanyang kalagayan kapag siya'y namatay? Kaya ang banal na kasulatan hindi iyan nagkukulang para sa atin. Ang salitang purgatorio, kapatid, bigyan ko kayo ng isang maikling-maikling ah, karanasan, maikling-maikling katotohanan na itong purgatorio, kapatid, wala yan sa banal na kasulatan. Na kapag namatay ang tao, mamamasyal dyan kung saan-saan. Kapag namatay ang tao, mamamasyal ang kanyang kaluluwa dyan sa mga butas-butas. Hindi yan totoo. Maging ang ating manunulat, kapatid, na si Rizal, buksan ninyo ang inyong mga Google. Buksan ninyo ang inyong mga cellphone. I-type ninyo, Noli Mitanghiri. Page 72. Tingnan natin ang dahilan kung bakit galit ang mga Kastila sa kanya sa kanyang kapanahunan sapagkat si Dr. Jose Rizal mismo tandaan ninyo, Noli here. page 72. Si Rizal mismo kapatid, ang ating hero hindi naniniwala na mayroong purgatorio na pag-aaral at sa banal na kasulatan. Napansin niyo yung kasaysayan, umiikot lang yan. Bakit? Si Rizal, mayroon siyang banal na kasulatan na binabasa. Minisyon talaga ito, kapatid, ng kanyang aklat. Page 70 ng No Limitang Here. Hindi siya naniniwala na mayroong purgatorio. Bakit? Mayroon siyang pinanghawakan ng prinsipyo na kapag ang tao ay namatay, dito sa ating pag-aaral, matutuklasan natin na mayroong paliwanag ang banal na kasulatan tungkol dyan. May buhay pa ba pagkatapos ng kamatayan? Ito ang ating key text. Dito tayo magkatapos. Ang series number one natin, kapatid, ipinakilala natin na sa bawat kasaysayan, sa bawat angkop ng banal na kasulatan, kung tayo'y nag-aaral at nagbabasa, kung ang isang tao ay mamatay, mabubuhay pa ba siya? Ngayong umaga, atin pong likasin ng mabuti, atin pong tuklasin ng maayos ang banal na kasulatan sapagkat ito ay ibinigay para sa atin ang katotohanan ito, kalagayan natin ngayon at kalagayan ng mga patay at kalagayan sa hinaharap. Ito ang sinabi ngayon sa atin ng ating manunulat. Job 14.14 14. Kung ang isang tao ay mamatay, mabubuhay, pa ba siya? Ito po ang ating dalangin sa pangalan ng ating Panginoong Yesus. Amen.